Hello, good evening everyone, Manang Leads again. Kumusta, kumusta? At kung ngayon ka lang naligaw sa channel ko, please consider subscribing and watch all my videos, okay? Ang channel ko na to ay tungkol sa annulment, Islam divorce, LDR, and uh, mga iba pang uh, karapatang uh, um, pantao. <laughs> Ayan. Okay? At saka yung mga online services na inooffer ko na rin, which is uh, P, uh, PSA, DFA appointments, yung mga ganun, loans, ayan uh, meron um, on, uh, online or recognized online agent na po tayo sa mga um, mga legit at saka uh, long time existing companies na nagpapalone ayan, so yung isa na pension loan ay dati kong employer <clears throat> dun yun yung first na first na job ko after graduation ng college so yun guys um, pension loan, mga regular loans, yung mga yan, ang ino-offer namin. Car loans, um, OFW loans, yung mga ganun. Okay, so if interested, uh, you can always message me. Dahil hindi lang po tayo or hindi lang Islam, divorce at saka annulment ang mga online services natin. Okay, so so much for that. Ang topic talaga natin ngayon ay tungkol dun sa um, uh, pinag-usapan namin ng dalawa na viewers ko na naman previously. So, ang tanong nila is, uh, magkaiba daw ba yung, ano, yung tag nito, yung uh, uh, advisory on marriage at saka yung marriage certificate. Um, nung una, parang na ako ba? Parang na, parang na-insulto ako na, ano, na, anong klasing tanong ito? Kailan ba siya ipinanganak? Parang ganun yung nasa isip ko. Pero na, nung, as we go on with the conversation, parang na, na, meron talaga palang mga tao na, um, walang kamuang-muang sa mga ganyan na dokumento. Ayan. So, sabi ko, ang advisory on marriage, nakukuha lang yan kapag annulled ka na or divorce ka na yun tapos sabi pa ilang araw makukuha patay tayo diyan <laughs> hindi lang yun araw guys imagine um, problemahin nyo muna yung proseso ng islam divorce or annulment bago kayo makakuha makakuha ng advisory on marriage ayun guys so inexplain ko na ano ang nakakakuha lang ng advisory on marriage ay yung mga divorce na or annul na ganun So, hindi yun basta-basta nakukuha lang na parang birth certificate or marriage certificate. Yun. Kasi napanood, napanood, niya yung video ko na pinapakita ko yung advisory on marriage ko. Yun. So, magkaiba. Magkaiba talaga yung marriage certificate at saka yung advisory on marriage. Yun. Tapos, uh, isa pang, yung isang tanong naman ay, um, uh, tag nito, kailangan daw ba yung mga annulment papers or islam divorce kapag ikakasal ka ulit. So ang ang sagot ko dyan, guys, depende sa munisipyo kung saan ka ikakasal. Ayun. Um uh, dito sa amin, dito sa munisipyo, munisipyo namin, yung dun sa munisipyo kung saan ako kinasal dati, yun. Um nag-inquire na ako doon. Ang ang hinihingi lang nila ay yung annotated na PSA marriage certificate. Kasi nga naman kung meron ka ng ganun, annotated na PSA marriage certificate. That means ano kana? Pwede kang mag-pwede kang magpakasal ulit, ganun maliban kung peke yung yung documents na iniaabot mo don pero i-check naman nila yan eh. ka counter check naman ng LCR yun with the PSA eh kung legit ba yung pinapakita nyo o hindi yan ang uh, yan ang uh, hindi na natin ano kaya wala ng fake marriage ngayon kasi internet uh, era na tayo internet age na tayo i-type lang nila yung mga code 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 number ng mga documents na yan makikita na nila yung record natin. Ganon 'yon. Kaya um yung mga nagsasubmit ng peke na halimbawa sasabihin na annulled na sila or divorce na sila eh yung pala peke yung marriage certificate na ano na with annotation, ma-check nila 'yan. Ma-check nila 'yan kapag itinype nila yung uh, kasi per document may code number 'yan. 'Yan. Kung tinayp nila yon at walang lumabas, ibig sabihin, peke yung document mo. Ah? So, ganun, guys. Um, dito sa amin, ang hinihingi lang nila is annotated na marriage certificate. Kasi nag-inquire na ako dati. And, ano pa yun, ah? Yung mga mag-aasawa ng foreigner yun, ah? Mm. Eh, how much more sa Pinoy din? Or... Filipino din. Eh di, mas madali ang requirements. Wala na, wala na silang ibang hiningi. Kaya, yung mga nagtatanong dyan kung ano bang requirement uh, kapag mag-asawa ka ulit, pagkatapos mong maanal or ma-divorce, depende yan sa munisipyo kung saan mo gusto ikasal. So, doon ka magtanong kung ano yung requirements nila dahil hindi yata pare-pareho. Yun, guys. So, uh, sana nasagot ko yung dalawang tanong na yon na um, Parehas ba yung uh, PSA marriage certificate at saka yung uh, advisory on marriage at saka paano daw makakuha nun <laughs> advisory on marriage ilang araw daw. Sabi ko hindi yan basta-basta nakukuha. Nakukuha lang yun ng mga divorce at saka uh, annulled na. Okay, so thank you so much once again. Um, kung may natutunan ka sa video na to, you might want to share para makatulong naman sa mga. Um, ibang nangangailangan. Ganon. Okay? So, sa mga gustong kumuha ng uh, legit na, uh, na annulment lawyer, message lang ako with referral fee na 5,000. Okay. Uh, total, 100% naman na legit yung makukuha nyo. Yung gustong magpa-process ng Islam Divorce dyan, Um, message lang kayo sa akin okay pero hindi ako magpapa-comment as i always mention on my uh, latest videos kasi iniiwasan nga natin yung mga may mga sumisingit na nag nag uh, nagko-communicate uh, sa inyo ayan na hindi naman natin alam kung mga legit din ba sila o hindi uh, nakailang delete na ako ng mga comment eh ayan so uh Hanapin nyo na lang yung uh, contact number ko dyan. Ilalagay ko sa description box ng um, video na to. Yung uh, WhatsApp number ko, ilalagay ko dyan. Yung link ng Facebook ko, ilalagay ko dyan. Okay? So, you can always message me. Or yung uh, email address ko. Okay? So, uh, siya. Hanggang dito lang ulit. And uh, mag-ingat tayo sa mga nag offer ng presyo mura. Pero hindi nyo alam baka kukunin lang yung pera nyo. Okay. Bye-bye and God bless.